Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayong araw po, mamimingwit po kami, mangangawil po ng isda. Sana may makuha po kami, hindi kami mabigo. Pag wala, nga. Sana kasama natin si Auntie Ligaya. Hello. Kasama natin si Ate Joanne, si Auntie Paseng. Hello. At ang pagbabalik ni GJ. Siyempre kasama natin si Camera Girl. Hello po. Yan. Punta na kami guys. Tara. Arat na. Arat. Go. Samahan niyo kami guys. Ay, may bakod na pala dito. Dito ka dito. Uy, maligo tuloy tayo. Pag wala kami nakuha. Ligo guys ah. Magpanti daw sa Antiligaya. Dala pa naman tupis sa Antiligaya. A few moments later. Guys, andito na kami. Sarating na kami guys. Aro, dikit-dikit gid kayo Sandali, magana. maglagay pala kami ng ano. Dito na rin. Oo. Parang May pa ganun pa guys. huwag kayong maingay. Bebe. Baka marinig tayo ng isda. Mag-atras. Kalaki-laki itong simo ni Dong. Makigtot yung ano. Pang ano yan? Pang bunchak. Simo ni Madit na sima. Parang may kagat na ito. Pag, pag, Magkahuli na. pag hinihila-hila na. Baka abutin na tayo isang oras dito. Ayan. Wala pa mag-angat ng ano. Ay. Ayun o. Oh, parang may nag-ano. Dito parang Dalawa yan ang tilagyan mo kayo isa. Ayun, nagagano diba? Ay, isa lang ba? parang may kakain na sila. Maramdaman mo man yun eh. Ayun o. Parang may hinihilang. Oh, tignan mo nga. May nawala ka. Pinapaitan. Ay, ano ba yan? Paitan. Pinapaitan. Guys, paitan. Nice one. Yung timba parang di mamatay ka agad. Si Auntie Paseng talaga guys. Pang all around yan. Maramdaman mo man kung may maghila. May paitan pala dito. Marami. Paitan. Oh, napangalo na. Alam mo ka pananta. O baka maampanan ka ante. Bakit di nakain? Ay, hindi nahuli. Nakanaan mo din madinaala. Hindi na huli. Oh, hanap pangkong. Nabay ko nga dito yung apan. Ubusin. Ubus na. Madami guys. Mga kukulagsit guys. Baka sakasakay din, baka makagit na bani na. Ano? Nitan guys. Kainitan ah. Baka isa lang Baka yan na yung isa. Ano huli natin? Huwag din daw eh. Dito na tayo guys sa ano. Timbi. Okay na anak guys. Parang di ba nagagalaw? Nagalagay pa lang ng pain guys. Hindi ba gagalaw? Gugulay da. Hanggang tipasing lang makarami. Na, may bus naman nun nila. Grabe ba? Grabe. Ingat mo lang. Sige, tamabanditan tarupa. Na, nagdakiga! Nice one, tilapia. Wow! Sana all! Dalawa yung ano niya, ante? Wow. Auntie Ligaya. One. Auntie Paseng. Aragoy. Sino pa rin si Dipel? Kalagya pag ka. Marunong? Guys, nabanita kong guys.
Sino kaya sa inyong tatlo ang mauna? Naglalakay ko mga milpayong yung tatay. Magpapakain lang tayo. Bigay-bigay lang. Baka makawil ko yung panayong kalabaw. Dito ka sa lililistin. Huwag ba nakain niya na, anggap na agad? Payong. Dapat doon tayo, ano tayo, para nakakalipad tayo sa araw. Ay, paitan. Ay, paitan. Kaliit man. Una yun. Paitan lang guys. Kinain na naman yung pain ko. Walang maulam mong kwan. Mga wilkabe. Sino yun, ante? Kanina yan? Kinain na naman yung pain ko. Maubusan na rin lang kayong pain. Kadami-dami. Two 2,000 years later. Yun! Paitan. Ay! Sarap to guys. Ang teligaya oh. Ay, sila ka din yan? Si Kuya Ona? O si Kuya... Yun! Paitan na naman! Ayan! Ayun. Ba't ganun kinakain lang? Ba't ang teligaya ayaw sa amin? Kamu ah. Ang pinang-isda ayaw sa amin. Ay, paitan ka. Hindi na siguro sa teligaya. Ay! Dapat pala sa ano, bago dito. Naramdaman ko na. Alala ko naman kasi itong sima. Nasirain ka tito. Ay, naku. Ba't kasi pati yung kulagtit kinuha? Wait! Lagot ka camera girl! Araw! Parusa to ah! Kalaki! Dapat pala dalawa camera natin eh. Guys, ang laki. Wow. Laki guys. Kuha natin pasing guys. Diyan Oo. sa isdaan guys, ilog lang. Yun oh. Ay, yung timba na kalimutan. Yes. May Alisin pangulam ko na na? kami guys. Aroy. Sana ako rin. Isa rin ako. Ba't tilatikwanan eh, magtagi na tinag? Yung dalawang senior namin guys, magaling talaga. Kamay sa good food yun, nag-isa ka kaya. Kamay sa yung bandit mo dyan. Yun, yun. Yun oh. Nakaisa na rin si Ate Joanne oh. Namula ay. Kinabahan ako guys, kala ko ano, buhaya yung nakuha ko. Ano, lipat ka agad? Patay. Kuha, mahuli ka na? Uwi yan. Kaya naman dalawa ay. Ang ano daw, wala senior hanggang pa. Nararamdaman ko na yung pagkain ng ano. Sige na nga.
Ilang beses ko na naramdaman. Ba't pag angat mo wala man? Kalaki yung kwento kasi. Wala, kalaki. Wala kayo lang ha. Tsaga-tsaga lang. May makuha ka talaga. Tsaga-tsaga lang talaga ang pag-iit. May pabilo pa guys. Baka sakali. Sayawan mo raw muna. Sayawan mo raw muna. Tahuli ka na. Mo na kasi, oh. Ayaw niyo pa? Isa pa daw. Ayaw na ka na isa. Lalo na hindi, nakakuha. Sabi ng si Pasay, ay mangan kayo mutan na. Na, mabisin kami. Papaigat ko guys. Arante. Ay. Magdang mga isdaan. Yung may nakuha naman sa Antiligaya. Nakadugan ka. Oh! Ay! Naubos na naman nila oh. Katapaan ko eh. Yung kay Antipasing malaki. So guys, ang aming nakuha. Yan. Pwede ng tag-iisa. Yung kinakina. Yung pamain ko. Oh, sarap. Ito nakaayod ng sila. Oh! Wala, pati yung pain natin, mga putla na. Puputol mo nante. Kaliliit man Bunga kasi. niya kasi ang kunin mo ay sa ulo niya unahin mo. Naglakad nante. Ubusin na lang natin itong akpan. Klase tong dapat. Nakalagay lang. Kainin sana. Last na to. Oo, mag-uwi na kami. Wala pa rin nakukuha. Yawa na. Susuko. Damihan natin ng sabaw na lang. Bawi na lang sa sabaw. Much later. Magbubunot kami ng singkamas ng Balitong singkamas na to, aking guys. uncle. Kapatid ni Papa yung may-ari. Kay Uncle Nardo. Uncle Doctor. Guys, oh. Punta tayo doon kanti mo. Guys, ganitong mag-ukay ng singkamas guys. Saan ba mapili yung malaki ante? Dito kami guys makakarami. Kunti yung nahuli namin. Isda. Malamang itong singkamas. Maraming makukuha. Ano ka, Antipasing? Madali atang. Nabugulay ko yun. Ayun. Pagkano yun?
Dito tayo sa lubing. Guys, kainit. Tayo tunan, baka nabaw. Masarap din itong gawing kape. Kadami yung gulay, ante ah. Ng mga talong. Ang tanim ng kilmo. Andiyan ka, Uncle Ay. Ha? Ay, ito si Ante, may-ari ng ano. Ay. May-ari ng singkamas. May-ari na singkamas, guys. Hindi nyo na anuan yung kon ko dyan noon. Yung mani. Nagpitas ako ng mani. Isa yun. Harvest na kayo, Ante. Nakaharvest na. Hindi namin nabalitaan Ilang yun. months ba yun, Ante, yung mali? Ha? Ilang months ba yun bago ko nag-harvest? Patyata. Tatlo. Magtatlo pala yung sa amin eh. Ah. Kala ko kubo nyo. Hindi. Ayun ang kubo namin. Kaya layo na. Kaya nga. Pero lupa niyo pa to. Oo. Ito pa. Tapos mayroon pa doon. Guys, kuha tayo ng talbos ng kamote halo sa isda. Mamaya doon, daan tayo ng kamatis doon sa kabila. Ay, tignan mo yung mga tanim ko doon, Neng. Kamatis ang tayo. Tama. Ay, malilit pa. Ang ganda Kahapon ng sana, tamis. sarap po ng mga sili. Kara ng bunga. Masarap magpita. You know, sarap isuka guys. Ang singkamas. Alam niyo yan, yung sinusukaan ng singkamas. Alam niyo ba yun? Oh, yan oh. Nagsalma, nakasili. Uri, ba't lang ito? Oji, oh. Kulang di kita. Hindi mo kang mo. Papi. Wala, ganda naman ang lutuan ng te. Ngayon, ano yun? Ay, dalikan niyo. Yung mga kamatis ko, Neng. May bunga na ante? Ay, may ano? Yung mga talong dyan, marami. Yung may hinog na saan? May kabatiti ka pante oh. Kabatiti. Ang Tagalog ay ano ba? Patola. Ayun guys, so hinog na ba yun ito? Pwede na yun. Dali-dagan, dali, mabali nato yun. Ang cute ng kubo ni Uncle Nardo guys. Mag-house raid tayo. Yan oh. Itong kanin, oh. Ah, marami na yan eh. Ha? Nagpupusin yun. Oh, may dilata pa si Ante. Ay. Oh. Ito natin, ay, dito ka, dito tayo. Ito na lang. Diyan na lang pa? Ay, kala ko kasi rin. Sarap dito. Palitan na lang namin. Malinig kasi eh. Oo. Ala, baka nagugutom na kayo to, oh. Hindi pa. Nagkain lang kami. Nagkain lang kami bago nag-alisan. Baon ni Auntie ano, ni Auntie Early. Mega baka naman. So, nahuli namin guys, natulog galaki. Ganito. Ganyan lang talaga siya. Ganyan talaga ang Ganyan po size ng talaga siya. kaitan guys. Kaitan. Sabi niya, Sarap yan. Kasi yung mga nagasibuyas noon, sila Tintin. ay, dito pala yung sila kumakain? Oo. Sila titinte. Guys, kuha tayo ng sili. Pangsahog natin sa isda. Talagang nandito lahat ang ingredients. Wala kaming binili guys. Ayan. Ang sarap. Daming bunga. Lagay natin lahat to. May kamatis pa. Guys, nakaraos din yung limang ano. Limang kaitan. Ah? Buti na lang guys. Baby si Ante. Ito na. Tayo.
Yan. Mamaya na yung ano pag nagkulo. Sasaluan namin ng ano guys, talbos ng kamote. Ay. Nagkulo lang tayo. Pwede yan iusod. Dalawa. Share. Nakasabit naman eh. Ayun o, kulo na. Yun o. Bilisan lang yan. Guys, kumukulo na ang aming pananghalian. Ito na guys ang aming ulam. Punong-puno ng talbos. Isausaw namin yung iba sa ano. Sa bagoong. Dapat hinango na natin pala. 1, 2, 3, come on! Kain po! Nakaupo na. Kain po tayo. Kain na po tayo. Kainan na, masarap ang ulam. Tikman natin guys yung... Ate, ba't ka na ng kanin mo? Dito pa oh. Tingwit eh. Sa Antiligaya, hindi magkain sa ano. Sino yung walang nakuha? Pati yung Kung sino yung walang guys nakuha, siya pa ang marami na. Hindi kami marunong dyan. Sabaw lang guys. Hindi pa po kita pagkain. Ayan yun. Katatapos na nagkain. Labas na yung kape makan natin. Ako na nga. Ayun na pa, hindi pa naubos-ubos. guys. Kahit talbos-talbos lang. Libre lahat. Wala kaming binili guys. Magic sarap. Kahit ano, kahit asin. Bigay lahat ni Auntie. Bigay lang lahat. Tikman natin yung paitan. Magayawan sila namin di ba rin siguro. Pagkaibusin na lagi tayo ng pilagi. Sabi ng Auntie, magkain na lang ulit guys. Sa ano. Nakakaraos din yung Oh. ano niya. Yung Ganto-ganto na. Nakakatipid. Hindi ba nakupunta? Hindi nga na Pa, tayo unyo kaya na kayo. Ayan o. Yan. Magkain ng isda sa Auntie. Hindi Ikaw ang pinakamaraming nakuha. Ayaw mo Hindi ulamin. nag-uulam ng kunya. Ng binabait. Nabalitan. Nabilitan. Ang pwede kaya kami? Ha? Sarap-sarap niya. Kaya pala hindi nag-ulam eh. May salo guys. Yung mga nakakuha guys. Ayaw pala nila, di kami kakain. Iba ang kumuha, iba ang kumain. Gusto nila pala guys inihaw. Hindi man nila ginasado. Kaya pala sabi ng Tiligaya kanina, hindi kayo mag-ihaw. Kaya? Kasi hindi pa kayo tunog. Yan, ako pa sa bawan na si Daan kanina. Bambanita lagi di kabalay ko. Nag-ay. Dahil di inang kuha na ginakayat. Ito na lang agbaniit. Guys, hugas lang ako ng kamay. Kalagkit. Enjoy. Bato. Darna ka mo. Malay mo, ikaw na pala si Darna Jen. Hindi mo pala. Diba? Sarap. Ang siko mo rin, makain ko na. Ay, bagas mo, may bagas. Wala natin yung nahuli na antipase. Kaya gata ka ni Manong Pita. Nakalupa ka na. Awan Asia, mga awan ito. Awan taog pirabi ay. Baka ginaantay na ang yung maano mo eh. Ang ulam niya, yung Nagbilag. Namila ay nagbilag dangar din doon sa. Doon ba siya makain? Manok si Dada. Ah, dito. Eh di marami pala maghango ng palay ng isang. Kala niya sa balatong hindi makapo. Nagtudaw. Ang kadami pang kanin oh. Sabi niyo kulang. Meron ma'am.
Dapat di kaldero, inutin yung sa amin mangan. Nakatahaw naman ni Ate Joan. Sarap ng singkamas, matamis. Ito talaga guys yung sobrang na-miss ko. Kaya umuwi yan eh, inggit kasi. Pag nasa Maynila ka talaga naman, ito ang mamimili mo talaga. Kaya, bahala kayo dyan guys. Basta ako magkain. Hindi kanin, mas malakas. Ayaw mo na? Buti na lang kainin, magkain yung kasama namin. May magkain na. Mahina na lang sila magkain. Haranatan nyo rin. Diba, Tanggap kayo. Dapat na puro matatamis na. Hindi nga kasi daw, bugong lang. May tipangan sa. Hindi na makakain ng tayo. Awal sila mo na yung mas hindi ka makapangalaw. Magganto na lang guys. Yakot na lang ah. Naman, ubos ko pa yung kape. Kung sino pa yung walang nakuha, isa pa yung matakaw. Ikaw? Ikaw lang naman Uy, matakaw. dalawa lang kinain ko. Ang natin mo titi ah. Ako mo. Kamati. 1 hour later. Yun guys, pauwi na kami guys. Mayroon ka nante. Bye-bye, ante. Salamat sa biyaya. Sa biyayang gulay. Sarap mag, ng ganito. Raos na naman guys yung tanghalian. Mag-ihaw naman tayo sa susunod. Sabihin nyo lang para hindi ako makapitan. Bawang. Ang ganda din yung buditan. Maganda ka mo pag hindi ganito yung damo.